So, ito po yung bago naming Globe at Home Prepaid WiFi na S10G. At yan yung ginagamit ng dalawa kong kapatid na naka-work from home. So, naka-reset na yan. So, tingnan natin kung ano yung speed niya dito sa bahay kapag siya ay naka-reset. Therefore, wala pang settings na iba. So, yan. Yan yung speed niya. By the way, nakakonect na yan sa MIMO antenna. So, kahit naka-MIMO antenna siya, yung speed niya is ganyan pa rin if bagong bili. So, mamaya tingnan natin kung ano ang pwedeng maitulong ng admin access para mas lumakas yung speed ng connection or ng internet nyo. So, yan. 6.31 yung download at yung upload is 1.36. So, punta tayo sa IP address ng Globe. Yan yung 192.168.254.254. Doon ka sa login. Tapos ilalagay mo yung admin account mo, hindi yung user account mo na nasa ibaba ng modem mo. Yung ilalagay mo is yung admin account mo. Itong Globe at Home Wi-Fi ko, pagkabili ko, meron na siyang admin account na binigay ng seller. Kaya meron akong admin account. So, dyan makikita mo, automatic siya nakakonect sa band 41. So, if naka-band 41 ako, yung speed ko is yung 6 Mbps. So, pwede mo yan siyang i-change. Punta ka lang sa device settings, and then advanced settings, and then bands locking. So, yan. Meron kang 4 na bands. Band 3, band 28, band 40, band 41. Naka-check yan lahat, pero automatic na kinukuha sa amin is the band 41. So, ang pwede mong gawin, since nung chinek ko yan, malakas ang band 40 dito sa amin. So, in-uncheck ko yung iba, tas ang band 40 lang yung naka-check. So, click apply and then okay. Then, wait na magkaroon ng signal sa itaas. Dyan. Ayan. So, may signal na siya. So, speed test ulit. Tingnan natin kung may nangyari ba. So, di ba naka-band 40 yung check? Tingnan mo sa home. Di ba ang nakuha niya is the band 40. So, speed test ulit. Base lang sa karanasan ko, pag chinek ko yung band 40 only, yung speed niya is hindi siya yung ano bang tawag doon, yung parating mataas. Ano ba doon? Constantly na mataas, parang ganun. Kaya may ginagawa ako dyan. Tingnan dito. Malakas yung band 40 sa amin, pero in this case, mahina siya. 5 Mbps lang siya. 6. Ano ba yan? So, yan. 6.35 Mbps. So, tapusin lang muna natin. So, yan, 6.35 yung download, yung upload is 0.11. Yan yung nangyayari pag band 40 lang yung chinek ko. So, balik ulit sa device settings, advanced settings, and bands locking. Ang ginagawa ko, dalawa yung chinecheck ko. Yung band 40 at band 41. Pero, dapat na i-check mo dun sa home na dapat yung nakuha ng modem mo na band is dapat 40. So, ganun ha. Chinek ko yung band 40 at band 41, pero dapat sa home,
ang nakuha niya na band is band 40. So, chine-check ko yan by refreshing. So, nire-refresh ko siya ng maraming beses para makita talaga na band 40 yung na-select ng modem ko. If band 41 yan, apply ulit. You click apply ulit dun sa bands locking. But sa case ko, band 40 na yung nakuha. So, okay na yan. Speed test ulit from 6.35. Tingnan nyo. So, ngayon, naging 40 Mbps na siya from 6 Mbps. Download is 44.59 Mbps. At yung upload is 6 Mbps. So, yun lang. Yun lang yung gusto kong i-share kung ano ang natutulong ng admin access. Maraming salamat sa panonood.